Good morning guys. Karon kay Sunday. So church may karon. Pero kay late na magug kay mi so diha na lang siguro may manimba. Gusto unta ko dito sa nakasnayan ako nga church pero di mi kapas kay alas 10 na. Nya alas 11 mahuman kape ng kuan misa so diha na lang may manimba. So sige magkita taon niya kay mga to na may. Nagpa-warm up ako sa kong sakyanan. Ana! Tabi! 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 This mommy tubs. Ginaan kay siya ni Kuan, ni Chris. Pagmugawa si kasama, magsusunod. Oh, abrehe! Abrehe! Abre! Abrehe! Tabi! He's always following you, my dear. This mommy Toms! Tabi! Okay, my dear, look. Look. Be careful, my dear. Don't reset the computer. Okay. Okay. Wait. So, bago lang minaabot, gikag simba. Na-free lunch dito sa mong simbahan. Sa bagong simbahan nga mong gisimbahan karon. Na-late magud may so dito may nagsimba. Which is our first time there. It's 4 square, my dear, no? Si Chris, medyo na-touch kay siya. Nag-iyak siya ganiha. So, tanaw sa na ako ang kuan project ni Chris. Project namong dua. 50-50. Look, Bisaya.xyz. Instead of .com, it's .xyz. Bisaya.xyz. And this is for people who either one, speak Bisaya, or two, want to learn, because you could obviously this guy needs to learn more Bisaya. Yeah. I don't know that's Jeff. He probably knows more than me. But I joined. I'm a member, and also your Mrs. Bizstock is down here. Jeff is the one that posted that there. It's a famous song in Bisayan. I guess he knows more than me. Okay, that was a little deep. That was a little deep. We just came back from a church service, and then we listened to this song. And I'm actually surprised. How did he know? How did he calls himself Jeepoy, but his other name is Jeff? How did he know what that song meant? Because it seems like he knew. Yeah, but I think his wife speaks Tagalog. That's why I'm so shocked. I thought he didn't know Bisaya, but if he doesn't know Bisaya, how did he pick such a good song? Na-touch kay ko sa ano. Yeah, if Chris was crying during the nagbugno ng dua niyabag na wala yun. He's fierce. He's ready to go. Give her a break, Toby. Bis mommy Dobbs! Bis mommy! Bis mommy Dobbs and this. Come here. Silugin lang, Bis mommy Dobbs! Tubis o manyakis. So naputol akong storya ba? Kung si Chris ganiha, naghilak siya, kaya na-touch kay siya ganiha sa, pagsimba na mo. Na-touch po kay ko sa, ganiha, kala ko hindi ko sa simbahan, pero ako lang ipugan, pero si Chris, wajud ka siya kapugong, pata dyan yung hilak. Ako po na-touch po ko niya kanta. Bisaya siya, kanang, Duyog Jewel Villa Flores. Basta, na siya YouTube. Naka siya sa mo ang website na bisaya.xyz. Paminawag di ba nindot kayo? Nindot kayo siya ka ng kuan. Basta kailan kong kikoy. Huwag amaw. So, kato lang. Medyo galain na po akong lawas. Karon, ambot kalit lang man eh. Namang gugoy. Red tide karon mo ng medyo kapoy kong lawas. Huwag galain akong deriba sa likod. Kalit lang. Nag-order ko og pizza. Paborito ni Chris og ni Jake. Tapos gatan ko ni Chris og pizza diri sa Puan. Dili niya mong bed nilang Jake. Pero diri mi naga-standby pag adlawan. Kay among aircon dito speakers dili mo andar. So Dexter da ini.
magpadanon ko kung ano kasi ka na kan ba flu nga movie bitaw ka mura-mura daw na siya og kuan ang ni Aryan mura daw na siya katong Train to Busan nakita siya kung mga babies kay anyo gabi nara diyan ako sa gimbutang kay mahalog si Chris nga mahagbaon niya daw kuno ang kanang bed ba kay kung ano ramon gud ni siya murag ka ng huyang nya bugat ba si Chris mahagbong siya ay mahadlok siya nga mahagba ba niya mapigsat ang iring kaon sa ko ha medyo laing akong diri ba lami kay magpahilot okay na ba magpahilot ka ng gidugo ka kay sa mga totoo sa mga tigulang bitaw kay bawal daw ko na magpahilot. Pero, di man ko magpahilot diri sa akong tiyan. Magpahilot rin ko diri sa likod. Kailangan dito kong likod ba? Contact na ako to si Lucia karon para magpahilot ko. Kansa ko ha? Gabi na jud guys. Wala kay ko na vlog karon nga mga importante nga mga lakaw. Kay naara mi sa balay. Isip ganiya ng lakaw may para manimba. Medyo luya ako karon kay mura ko gidanggas. Siguro kay ganyan init kaayo tapos pag abot na mo diri nagpa-aircon dahil mi nagitugnaw ko kaayo mo siguro to basta laing debate nagpatawag ko karon og kanang nagpatawag jud nanawag ko sa amo ang kuan kanang friend namo na naga-massage kani dati siya naga-massage sila sa sa Rojas na kay wala namang Rojas karon munang nangitagis lag ka ng tabang sa mo ang flyers kay para naslay kita so kana lang guys and katubi to mga pending nga mga vlog post nga kinahanglan bitaw na akong i-post na ko sa ako ang vlog dili sa vlog na ako pasensya na guys kung nagtagad mo ha sa mga nakabalo o sa mga nakabalo last month sumpay karon naman medyo kuan kayo kanang challenging kaya mo ang life nagsabay-sabay mi og kanang sakit-sakit tapos last kay si Chris so karon medyo bago lang mi nakabangon so balik ko og kanang charge para makabalik ko og trabaho tas nagbalik na po og vlog ginahan ko kay namisang na ako jud ni nga kuan kaning inani nga kanang bitang inani nga work nga naga-vlog dugay na may wala nag-vlog. Si Chris usahay naga-join usahay dili naapo siya laing project ang iyang gusto is mag-study siya og kanang Bisaya. Ambot lang na-encourage mo na siya so kad nga pero coincidence lang ba kay naa naman mi Bisaya.xyz na what's that called? Social network. Tapos, nagkataon pod nga, nimpop up lang sa kunahuna nga mag-vlog ko ba, nga Bisaya akong gamiton. Instead na mag-English ko or mag-Tagalog ko. O sa katong nag-request ako ang mag-Tagalog ko. Diyos ko Lord, ay. Hindi ko mag-Tagalog. Gigahik ikong Tagalog. Pareha may Tagalog di Tatay Digong. Tapos, dili ko Tagalog. Amay gagawin na ako mga Tagalog, mga Ilonggo, mga Bisaya kay man may pero dili mo ko gada ko sa Mindanao mo nang ako iging Bisaya kayo Cebuano Questanan. Ang Bisaya diri sa Davao kay medyo halong Tagalog ug halong native. Pero ako kay gada ko man ko sa Miss o indagan taga Cebu didto mo nang ako ang Bisaya is Cebuano jud. So katong nag-request ako nga nung di ko magtagalog di ko magtagalog kay magkabulol-bulol ko tapos sa English pod dili kay na ako ma-express ang ako ang gibati char mas ginahan ko ko ang kagalingon akong dialect kay murabag lahira jud siya so mura to
magkita-kita lang po ta magkita-kita na po ta ugma pukon. Everyday ba ko nag-vlog pero 3 times a day, 3 times a week lang ko mag-upload kay para dili hago sa kuha ba. So, bye for now guys. Good morning guys. Karon kay Monday. Tigbayad na mo karon og mga bills. Bayad na mo og kuryente, adto kog school kay bayaran ako ang balance ni Jake para ma-transfer na siya. And mautik nawong kay duspara na ako eh. Klaro mo sa camera, nagpanit-panit na ko. Kung nakakita niyo magpula-pula siya, wala na siya ko anak na ko, bali, di makukalitok. Feel na ako sa kung naong kuan ka ng tawan ni, di na siya garang-garang bitaw. Kay kuan na siya, tanggal na siya sa Dr. Alvin's nga kung gigamit. Pero kanina akong itom dinig, sa kuan na siya, sa eyeliner na akong amrag ka na black eye. Pero kung limpyuhan ako na siya, pero kanina siya, sa milasman ako ni, but sa una ko na siya pagtanggal. Murag, last na kong gibugas ko kay when I was in college. Tas, karon lang jud ko gibalik og kanang bugas. Pero dili inani kalala. Ang ako ang bugas sa una sa college kay gagmay siya. More siya whiteheads. Nga, gagmay jud siya dili-dapita, og sa ilong. Pero kani kidagko man, mga pula-pula pa jud kay siya. Oh, pero piklat na lang na siya. Wala na siya kuan. Nagulat ko kana sa kuma flawless again. Char. So, mga sa ami kay magdaudtuhan na pug mig mata. Kay gabi na ami bisita. Medyo gabi namin nga nakatulog. So, munang late po binang mata. Si Chris, ingon siya, matulog siya 15 minutes daw ko na. Anak ko siya, kang maulo na siya, basta wala t-shirt. Giday, sige day. Sige guys, mahaw sa mi. Ako sinakaw sa kung ayaan nga maaghok. Kabuangan niya si Tubi. Kita na, ari na may taba kayo, pati nililili siya na pagping mata. Binuangan ka to. Binuangan ka to. Hindi mo kaya yung matang lili. Tabi? Binuangan ka to. Tukan ka. Mana ako ngayaan, sumugan kinang tubig. Tubig tao, no? Iya mo nang gikurtihan. Ayaw, te! Tira ka ginawa! Ta. Ay, baka yun ako ginawa. Tagan, Tobs! Dagan! Naniod to ko karon. Kani akong gikaon. Kanang manok nga sagulan og bihon. Bihon ito sa tanghon. Sotinghon og kanang repolyo. Nagpa-warm up na ko sa akong sakyanan kay karon mga tunami sa downtown. Transfer mi og funds para mabayan na mo mga bills. Tapos tao na mo mga palit mi og isa ka laptop kay dili jud pwede nga isa ra mong laptop. Mga 2 years na gud pud mi nga wa mi nakapalit og kanang 2 years, 3 years na. Ay, 3 years na 3 years, almost 4 years na nga wala mi bagong laptop. Tapos among laptop isa lang kabuok. Katong MacBook na ako. Tapos ang akong gihatag ni Chris kay mas busy man gud siya dati sa iyahang project. So nahimong iyahan na tong laptop. Tapos akong cellphone nga
kanang regalo niya sa kuha sa una mo akong ginagamit pag mag-net lang ko. Pero dili mo ko maka-watch ko ato ka ng YouTube mo nang mag-payat mi og isa ka laptop. Pero di mo make up for the MacBook. PC lang sa. So mangita mi barato na ano at the same time paspas siya mag-upload. Importante lang man sa kuha nga pwede siya ma-edit og HD nga video. So, mga sa me guys and see you later. So, there ko napita kay para, naihayag. Gikan lang mi sa eskwelahan nilang Chris, nilang Jake. Nakuha na akong requirements para sa transfer niya. And ipa-transfer siya sa SDA school nilang mama. So, right now, namin sa balay, wala pa minindit sa ugmol para magpayat og ka ng laptop. Kay ganiha, galabad akong ulo. Marami ito siya ka ng stress siguro to. Kana stabbing bito na sakit. So, nag-decide ko na mag-nap sa amin. Pero wala ko ganap karon. Instead, nag-watch ko og vlog videos. Ako pong gipang-check ang mga mga social medias nako, like my Facebook, Instagram, tas nag-reply ko sa mga customer nako sa akong IG shop kay na hatod na, nasa na ako ang ilang mga parcel. So karon guys, naami sa balay, ako ate Marcel tuwa dito sa hospital, nagpa-check up kay Langli kay nag-fever ata siya, nagka-allergy siya sa kanang mani, peanut. Kaya nagka-allergy peanut, tapos nagka-allergy siya. Pero okay naman siya. Nasa hospital ka, nagpa-CBC sila. So, adto mi sa mall, manta maka-film ko. Since medyo di kay ko active karon sa, sa vlogging, masigas tagsuga kay ngit-ngit kayo. Naay gihatag sa ko na mga products. Dapat nagili ko mag-accept og kanang kuan mga tawag ni mga sponsor products nga di bitaw na ako dayon ma-review kay kung ma-accept man gug ko tapos wala pa ko expect nga magdungan sila og abot. Anyways, naghatag sa ako si Miss La Arnie na siya YouTube. Kailangan ako nakita ko ng YouTube para mag-subscribe ko sa iya. Gitagaan ko niya na po siya kuan IG shop about makeup iya ha. Ako is about mga second hand clothes na ako. Kanang gitagaan ko niya mo ba ni? Ay, di ni mao. Kaniba, lip tint. Lip and cheek stain. Gitagaan ko niya og pila ka book. 2, 4, 6, 7. 7 ka book ka color. So, ako rin siyang i-review sa akong vlog, pero tagaan tamog ka ng kuan. Bali, short review. Ginahan ko sa iya. Long lasting siya. Medyo na ako na sa uban nga color kanang naga-bleed siya sa side. Tapos medyo ang uban nga kuan is nako na feel ang mga tingling sensation baka maghapdos-hapdos gamay. So mura na akong nakuan pero for long lasting nice kay siya. And then unsa pa? Basta daghan kaayo kog na na pros and cons. Every product naman na pros and cons. Ako lang i-review sa akong blog at www.emmaferrice.xyz. Yes, I'm using XYZ na. So we're finally home, guys. Wala ako naka-vlog sa mall kay may background music. Baka i-block nila ako ang video na pod sa ubang nasod. So wala ko na So nakapalit ko nakapalit ni o kanang
laptop after 3 years. After 3 years, my dear, no? Yeah. 3 years, so nakapalit yun ni so tagsa na mi og laptop ni Chris kay luoy kayo ming duha kay magtrabaho ko puli-puli man ming duha so nakapalit og ako ang katong MacBook kay yaman to kay siya man nagagamit yun dito. Itong regalo dati sa kuha pero siya nagagamit. Tas na nagpalit ko og Asus. Kana siya. Wala siya lang color kundi silver o black lang. Bali iyahang outside is kanang black tapos ang iyahang keyboard niya is kanang silver iyang kuan. Tapos ang naka-nice pa jud niya kay dili siya pure plastic na siya kanang kuan kanang murag pareha sa kuan metal. Oo. So kana lang. Tapos namalit ko og t-shirt pa ni Chris. So, mura to guys. Wala may lang gipalit. Mura man na. Then, tapos na nga on me. So, bye! Huwag man na po tayo makita. Bye, te! Te! May! Atak ng amang. So, bye!